magsaba kay i-prank na mo si pastor. Tama i-prank na mo. Pagbuhay, masakan, abanggaan! Abanggaan na pastor! Gito ganda ko. Ano manoy? Ano mo ginanggit mo ano tigil? Mura ginagtan nila. Nakita man ana oy, ano man na? Hoy, nagsana! Nasa akong... One, two, three, go. My dear pastor, you're the love of my life. Wherever you go, we will be by your side. No longer one, 'cause we are together, serving in the Lord with unity. Our prayers to you in this life that you have. Happy Pastor's Appreciation Day! Yay! Oy, labot ang sakyanan, kinabanggaan lagi ko nagla. Awa, oy. Wala na apil. Ay, ako picture. Wala na apil. Kasi ko ganti, Ito tika sa bulak, ang bulak. Anak. Kita na ni. 3, 2, 1. Gunit, anong kuhan kay mag-clean ka sa sunod na nga, ino ana. Pamili, please. Salamat kayo sa inyong iandam yun. Huwag magkamali kay sabi na kumula na rin kay kapoy man kayo sa miyaging hapon. No, salamat kayo sa inyong mga facilitator, kung sila, kung sa tanan, kang DC, ang yung people, kang si, ang tanan, sa inyong mga paghago, paghimo niini, pagpasil niini, kang Mr. Baby, kang Shalshal, sa tanan nga naghimo niini. Alang sa Ginoo, alang sa Akwa, alang sa Ginoo, salamat kayo ng tanan. And this is really grateful. I am always forever grateful to you. Yay! Yay! I will try all my best. Salamat po kayo sa inyong operasyon. Ang Ginoo magpalain atong tanan. Mga panalangin pa yata sa inyo. Yes, Lord! God bless. See you. May timpla sa kape ang ko. Mga pinit ako. Ako, mag-init na ko. Ito nga na, sa tig. Happy Pastor's Day. Yes, Lord! Napil si Ate Gingging na.